Hello, baka Bicol. Yo, what's up guys? Welcome back dito uli sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong content na naman tayo mga idol. So for today's video mga idol, ipapakita namin sa inyo yung Bagong kalsada rito. At bagong mga street light na nandito mga idol. Street lights. Street light. So makikita nyo sa likod namin, meron kayong makikita ang street light. Ayan. So ang street lights yan mga idol ay solar. So hindi siya kumukonsumo ng kuryente galing sa mga Soreko, Aleko, ganun. O APEC. Hindi siya kumukonsumo mga idol. So pasensya na at medyo nahuhutal tayo. So ayun, bago tayo magsimula sa pagpapatuloy sa vlog na ito ngayong araw. So shoutout muna kay BGC Dreams. Ayan. Si BGC Dreams, isang Japanese vlogger na nagbablog dyan sa BGC sa Taguig. Yeah. So idol, shoutout sa iyo. If you watch this my vlog, I'm sorry. So, BC Dreams, my English is slightly. Yeah. So Bisaya kasi ako. No. I'm not Bisaya. So, I'm Bicolano vlogger from the Sorsogon City. The Sorsogon City is my hometown. Yeah. So, BGC Dreams, thank you so much for commenting my video last day. Yeah. So I hope you enjoy watching my vlog here in Bicol. So by the way, yeah. You know, for now, for the dictionary. For now, I hope you understand my English. Yeah. Because my English is very slight. Slight. Lights. With S. With S. So, ngayon mga idol ay nandito kami sa sa kalsada. Papunta kami sa bahay ng aking sa bahay nila mama dun sa medyo bundok na yon. Pero ngayon, hindi na siya talaga totally bundok dahil meron ng tinatawag nating kalsada. So, pakikita natin. So, ayan. Ito yung kalsada na pinapagawa ni Duterte nung nakaupo ba siya sa pwesto mga idol. So, kung makikita nyo, napakaganda na at meron na siyang street line. Meron siyang street line at napakaluwag. So, tinatawag natin 4 lane. So, ayun, this is my wife and name is Priscillian Esplana. BCG Dreams. So, if you are watching now, please continue the watching until the end. Because I want to show you I'm sorry. So my English is very look at my nose. Is it a bleeding? You're out of bleeding, yeah. So this time I walk with my wife going to a house. So this is my mom. What? And I'm not your mom. My mom at the house is a mountain. and tomorrow now is Monday. No, it's Tuesday. Tuesday, January 3. So tomorrow, January 4, I going back with my wife to NCR because I go back to my work. So my wife she is work the housemaid. This Mommy! Hey, don't do that. Come on. Hey, don't do now. Like this. Yeah, don't do now. Come on. Come on, go to radio. So, nice. so my work is construction worker, and
my hobby, so my vlog. So my content is travel update, bus update, and terminal visiting for vlogging. So I don't know what I mean. Basta yun na, nag-English na. So mga idol, pasensya na kayo kung nag-English ako. Kasi mga idol, meron akong viewers na nakakilala sa akin sa BGC, si BCG Dreams. Siyang isang Japanese vlogger dyan sa BGC sa Taguig, mga idol. So ngayon, ayun pa rin, continue pa rin tayo mga idol. Naglalakad kami dito. Okay. Mga idol, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ang YouTube channel ko pala ay Greg TV. So mapapanood nyo rin to dito sa aking Facebook at saka so i-upload ko rin to sa YouTube channel ko. So ako nga pala si Greg TV sa mga hindi nakakilala. And my wife naman, ang YouTube channel niya is Prissy Vlog Official. Ayan. So bago pa lang, kaya wala kayong makikita masyadong post doon. So hindi naman masyado kasi na naka-upload si Gome dahil busy din siya sa mga ginagawa. So ako talaga, hobby ko na talaga mag-vlog, hobby ko na talaga maging creator. So, creators. Yeah. YouTube creator kumbaga, mga idol. So ngayon, nandito kami naglalakad dahil wala kami sasakyan eh. Magburin-burin. Mamaya pa lang tuturuan. Wala akong motor, wala akong kotse. So tricycle. I have chinelas. Ayan chinelas. Yeah. Yes. Yan. Ganyan kaganda dito sa may bundok. Ang daming puno. Maraming bundok. So kahit medyo nakakapagod maglakad, enjoy naman dahil kasama ko yung aking pinakamamahal na asawa. Ano sa English yun? Just Google it. So ayun guys, sa mga nanood, thank you so much. At sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-follow ang aming Facebook. Ang Facebook ng asawa ko ay Prissy Esplana. Sa akin naman ay Kira Alarzar, yon. So, the rain is coming. Oh my God. Let's go, run. Look at that. Why are you running? Baby. Why are you running? Because the rain is coming. So, mga idol, the rain is coming. So now, run. my wife is bring the umbrella. Umbrella. With to pasiguro para hindi siya mabasa. Hello, nagbabasa ako. Nagbabasa daw siya. So mga idol, hanggang dito na lang yung kasiyahan natin, konting vlog, at thank you so much for watching. Hindi pa hanggang dito yan, tuturuan pa kita magmotor. Thank you so much for watching mga idol. Don't forget to like and share my video kung gusto niyo naman. At don't skip ads mga idol. So hanggang dito na vlog natin. Thank you so much. Bye bye. Bye.